So, ato i-install karon ng tire hugger sa Mio 125S. So, ang purpose sa owner is para less ang pisik sa likod. So, check na to. So, ato nang i-unscrew gamit ang socket wrench 10mm. So, dito sa left side, atong i-unscrew. Duha lang ka screw gamit ang screwdriver. Turn na nato ma-plaster ang tire hugger ato nang screw balik. Then, screw ang second o third nga screw. If ganahan mo ani guys, ako i-type ang link sa description. I-click lang ninyo. So, thank you for watching!